ito, puro 55. Ito, malaki to. Yeah, 58 yan. 58. Ito, laki oh. Pasong ang tawag doon. Pasong. Magagandang klase ganyan. Yan, ganyan no, sir. Higit 90 sir. Brahman. Ayun na. Ayun oh. Wag. Pwesto na tayo. Pero maganda yung kulay niya oh. Parang sa birch tree to ah. Ayun oh. Yo, what's up mga Kadutski? It's me again, your Kadutski, making your life happy. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa may Ordaneta, Pangasinan. So nandito tayo para tumingin ng mga baka at kalabaw dun sa cattle market dito sa Ordaneta, Pangasinan. Sabi nila marami ditong baka, kalabaw. So titingnan natin ang presyohan at lagay ng mga binebenta nilang baka at kalabaw dun. Balita ko kasi dito yung pinakamalaking bentahan ng kalabaw at baka. So makakita tayo ng mga malalaking baka dito sa kalabaw. So kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo pa malaman kung saan pambentahan at tiyanggihan ng mga hayop, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Okay, like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo mga Kadudskis. So wag na natin patagalin mga Kadudski, tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun o, dito tayo kay sir. Good morning sir. Morning sir. Ito sir, kagaya nito sir, magkano pag ganyan? Ay mahigit 30 po yan sir, mga babae po yan. Babae, 30 sir. Oo, mahigit po. Ilang buwan na yan sir? Mga 8 months po yan sir. Ano yan sir, Brahman? Brahman po, Brahman. Brahman. Pagka ganito sir, ito, Parehas rin Brahman yan. Brahman din. Ito sir, pag ganito, magkano? Mahigit 30 rin. Ano yan sir, babae rin? Lalaki po yan, lalaki. Ito may kalabaw to. Yan, may mahigit Ayun, 20 yan, mahigit 20 yan. Ay, Kalabaw mas na yan. mura yung kalabaw. Opo. Ayan o. Ito sir, mga ilang buwan na yan sir? Ilang taon na yan? Mga 1 taon na yan. Ito. Oo, matanda na yan. Ayun no. Ito bago to mga Kadudski, kalabaw. Mas mura pala pag kalabaw. Oo, mas mura. 20. Mahigit po yan. Mahigit 20. Ayun no. Ayun ito po. Ito mas malalaki to. Ito sir, mga Brahman din yan. Opo. Hindu Brahman po yan. Hindu Brahman. Ito sir, pag ganito sir, magkano sir? 50 na yan. Ay ito 50. Mga Mga kuwan na yan. May- 10 months. 10 months. Ah, mga Oo, bata kulang pa. na 50. Ano, yun. Mahigit 40. Ayun, mas ano to? Mas mahal to sir. Ay, mas mura. Oo, mahigit 40 na yan. Ito, maganda to. Maganda yung ano. Big bones din to mga to sir. Oh, big bone. Ayun no. Yung mga nasa taas sir. Kuwan yan. Mahigit kuwan yan. May 50. Hindi pare-parehas. Hindi pare-parehas no. Yung presyo. Pero ano na sir no, mas mahal dun kasi mas malaki yata yung mga yun. Opo. Ayun no. May mahigit 660 pa. Ayun no, yun no. Tignan yung mga tinga, yung tatakdiyo po. Ayan. Pagka gusto nyo bumili, tatakdio lang oh. Ayan. Sa mga gustong bumili ng baka dyan, kay Sir David, tatakdio ang hanapin nyo. Ayos. Sir, thank you sir. Thank you po. Oh. Sir, sa baka nyo sir. Ayan, may higit 40 yan. 40, ito sir. Ito, oh, Ito. 41.5. 41.5. Ano to sir? Brahman din yan? Oo, may lahi yan. May lahi rin. Ayun oh. Ilang buwan na yan sir? 6, 6 months. 6 to 7. 41.5 sir. Oo. Ano to, lalaki sir? Pero may tawad ng konti, oo. May bawas pa syempre. Bawas. Iyon no. Basta sure buyer no sir. Ito sir, yung katabi niya, May higit 30, 30 mahigit. Mga ilan yun sir? 35, 35. 35. Iyon no. Magkasidad mga yan. Parehas pero mas mura siya no. Mura kasi yung lahi nga. Ayun lahi ito. Tuloy siya, oo. Ayan no. Medyo mas mababa lahi nito. Ayun no. Ito, sir. Magkano sir? 49. 49. Ayun oh, ganun mga Kadudski, 49 naman oh. Ayun oh, may bayar yata. Yan, ako yun. Ayun. Nakita yun. Ilang taon na yan? Wala pong isang taon ito. Wala pa isang taon, malaki to. Ayun oh, lalaki sir. Lalaki. Ayun oh. Thank you sir. Sir, magkano sir? Mahigit 40. 40 mahigit. Mga ilan yun sir mahigit? 42. 42. Ayun oh. Anong lahi niya sir?
Isabela yan. Isabela? Ayun oh, bago to sir. Bago to mga kadulski, lahing Isabela. Ilang taon na yan sir? 1 year. Mga 1 year. Kulang 1 year. Kulang 1 year oh. Lalaki to sir no? May bawas ba sir? May bawas ba? Konti lang. Konti lang syempre. At least may bawas. Basta sure buyer. Ayun oh, pangalan nila sir? Joel Obando po. Sir Joel, yan oh. Sige sir, thank you. Ayun oh, dito naman tayo kay sir. Sir Angelo. Sir, magkano dito sir? Sa influencer, 46. 46. Malaki to oh. Ano to sir, lalaki no? Lalaki. Anong lahi to sir? Brahman o Brahman. Brahman. 46. Ito sir, Mahigit 50 na yan sir. 50 mahigit. Mga ilan yun sir? 55. 55. 55 to mga kadudski oh. Lalaki rin no? Ayan oh, haba ng paa. Big bones kung tawagin. Ayan oh, lahi nito sir. Brahman din sir no? Ayun oh. Sir, may bawas pa sir? May bawas pa naman sir. May bawas. Yung mga kadudski, syempre may bawas yan basta sure buyer. Thank you sir. Sige po. Oh. Ayun mga kadudski, ang dami dito. Kahit saan ka lumingon, puro baka. So yun, dito tayo kay sir. Sir, good morning. Sir, anong pangalan nila sir? Is Bando. Sir, magkano dito sir? Sa ano nyo sir? Mga ganito sir, mahigit 40 na yan. 40. 40 pata. Ilan sir? Mga magkano yun sir? Mga 43.5. 43.5. Mga ganyan. Opo sir. Ayun oh. Ano lahi nito sir? Brahman na yan sir. Brahman. Anong ilang buwan na yan sir? Mga ganyan nyo? 8 to 9 months na. 8 to 9 months. Yun oh. 43.5? Opo sir. 43.5. Lalaki sir no? Ayun no. Ito sir, yung isa. Pagka ganito, parehas din? Ayun oh. Parehas pala itong mga presyo nito. Nasa 43 pataas, 43.5 ganun. Ayun oh. Puro lalaki sir no? Puro lalaki, Brahman na rin oh. Ayun oh. May bawas pa sir? Kung sakaling may gusto, may bawas pa ako. Oh, yun oh. Sabi ko sa inyo mga kadudski, syempre lagi may bawas yan. Basta sure buyer. Ayos. Sir, thank you sir. Thank you sir. Okay. So yun mga kadudski, ikot tayo dito. Ang dami pa rito. Alain mo. Ito mga kadudski, sabi nila mas marami pa to pagka linggo. Ngayon medyo konti na. Saka medyo late na naman tayo mga kadudski. Dumating tayo dito alas 7. Sabi dapat alas 6. Maaga-aga ka para makita mo yung mga buyer talaga galing pang ano, Isabela, mga ibang lugar pa. Ito, dito si sir. Good morning sir. Oh, sir. Sir, magkano dito sir sa baka nyo? 50. Ayun oh. Lalaki to sir. Ayun oh. Malaki to oh. 50. Ano to sir? Brahman din? Brahman. Ayun oh, ang laki oh. 50 lang to sir. Brahman. 50 lang yan sir. 50 ito, magandang klase ito mga ka-dudski oh. Ayun oh. Yan ang ano, ang laki ng big bones oh. Saka yung malaki yung ano, yun oh. Anong tawag doon? Puyo sir no? Puyo. Ayun oh. Magkano dyan? Ano sir? Ilang... Oh yun oh. Mga ilang taon na to sir? Dalawa. Ayun oh. Si gusto sabi mo yan. Ito pala si sir eh. Si Bossing eh. Ano to sir? Ano sir? 50 may bawas pa o? May bawas. Ayun oh. So laging may bawas. Thank you sir. Okay. Ito. Ang dami. Kanino to mga baka sir? Yan, baka nila. Si sir? Ayun oh. Ito pala si sir eh. Nandito pala si sir. Good morning. Sir. Yung mga kadudski, sila sir pala nabili dito ng ano baka. Tapos dadalhin pa pala ng Batangas to mga to. Ayun oh. So ang bili nila dito sir, kagaya nito. Dito sir, alam nyo magkano ang bili nyo? 55 din. Ito puro 55. Ito malaki to. 58 yan. 58. Ito ang laki oh. Ayun oh, ang ganda oh.
Yun, ang laki ng puyo, oh. Tungatong ano? Laki ng puso ano? Tungatong ba yung dito, sir, sa may bato? Asong. Asong? Asong. Pasong, ayun, oh. Yung bukol sa likod. Yung bukol sa likod, pasong ang tawag doon. Pasong. Magagandang klase ganyan. Yan, ganyan, no, sir? So, yung mga kadulski, 55, 50 pataas itong mga bili nila rito. So, ano oras tayo dito, sir? Sabado pa lang gabi, dito lang kami. Ay, so yung mga kadulski, maaga pala, kahapon pa pala sila nandito. Ano, sir? Lunes na ngayon, sir, ah? Lunes, yung sa gabi, yung Sabado. Linggo lang umaga ang pasok. Linggo ng umaga nandito na kayo. Tapos inintay niyo yung mga baka? Oh, yung mga dating ng mga bihero. Anong oras biyahe niyo, sir? Pa Batangas? Ngayon na? Maya. Kaya lang, kung pagka nag-release na ng dokumento, pwede Ayun. yung bumiyahe. Mga kadulski, may inabot tayo mga buyer pala dito from Batangas. So inaantay na lang yung mga dokumento. Tapos batche na sila, punta ng Batangas. Ano to, sir? Pangkatay ito mga to? Pang-alaga. Pangalaga. Ayan, pang-alaga. Ayun, pangalaga pala itong mga to. Ito naman yung mga pangkatay. Oh, yung ganyan. Ayan, mga pangkatay. Kaso hindi ko alam kung sinong tatanungin natin dito. Ito may RJ pa, oh. Oh, yun, dito kanya, kanyan. Ayun, may MC rin, oh. Yung MC yan, sa akin. Saka yun. Ayun, no? So yung mga ka-dudski, yung pala mga tatak, may mga may-ari na pala yung mga yun, may mga tatak, RJ, MC, Yun naman mga jet na ganyan, meron may mga ari na rin yan. yung ano, may mga jet din, no? Ano yun, Jetta Jet. siguro yan, sir. Jet, may Rika, Rika. Ayun, mukhang maganda yung Rika. Bell, ganyan. Akala ko yung jet, Jeddah pa eh, oh. Ayun, ang laki nung jet, oh. Oh, yun, tingol, laki. Ang laki, oh. Sayang, dapat nandito yung may-ari nung jet. Wala dyan eh, wala yung Wala. big boss nila bayan. Ayun, tansya nyo, sir, yung jet, magkano yun? Ay, baka 90 above na yun. Ang laki nung, ano na yun? Pasok. Pasong. Ang laki ng pasong nyo. Dito naman tayo kay sir. Sir, good morning. Good morning, boss. Sir, pangalan nila, sir? JR Kumiya po. Sir JR. Ito, sir, nabili nyo to, sir. Oo, nabili ko. Taga saan pa kayo, sir? Padre Garcia, Batangas. Batangas din. Kasama nyo rin sila JR, sir? Oo, lahat yan. Ayun, oh. Ito. Ito, sir, nabili nyo dito. Dadali nyo ng ano? Batangas. Batangas. Pagka ganito, sir, magkano kuha nyo, sir? Diwan. 51. Ayun, oh. Pagka na 51.5 sa atin, bibili na. Ayun, oh. Ito, sir. 55. 55. Ayun, oh. Basta parang pataas 50 dito, sir, no? Oh, meron pang manggo. Ito. Ano eh, pangararaw. Pare, pugay. Ito. Pangararaw. Ito naman. Basta rin ang inyong, basta rin hinitay. Nag-aararo to. Ayan, oh. Pagka ganyan, sir, magkano? Mahalaga yan. 55, pangaro yan. Ato, ganun ba, sir? Pagka, Pangalaga kasi, kuya. 55. Lalaki to, sir, no? Lalaki boss. Ayun, no? 55. Ano, Brahman din yan, sir? Oh, Brahman yan. Mga ilang taon na to, sir? Medyo, ano na yan, may edad na rin. 1 taon. 1 taon. Ayun, oh. Mabilis lumakay. Ayun, oh. Subok na eh. Salamat, boss. Okay. Itong itim, sir, sa inyo rin. Kasama yan, boss. Magkano yung kuha nyo dyan, sir? Mahigit 5 po yan. Ayan, 50 plus din to. Ito, itim, oh. Ayan, Brahman din yan, sir. Ayan, oh, itim, oh. Ayan lang tayo nakita ng... Hindi ba kita tatak eh? Baka, hindi yan. Tatak RJ pa rin yan. Laser RJ. Ayun. Sige, sir. Thank you. Ayun, oh. Dami pa rin dito, mga kadudski, oh. Ito, may mga nakasakay na, kalabaw. Ito, meron din malaki rito, oh. May mga tatak na yung mga kadudski kasi nabili na raw. Ayan, oh. Ayun. Ayun, oh. Dito naman, ang daming mga may sungay dito, oh. Ang lalaki, oh. Ayun. Ayun, nagkakabentahan doon. Ayun, ibang klaseng ano, baka, oh. Sir, bago to, sir, ah. Sir, magkano dyan pagka ganyan? Higit 40 po. 40 lang yan. Opo. Anong lahi niyan, sir? Ibang klase to. Brahman pa oh. Brahman din. Oo. Pero maganda yung kulay niya, oh. Parang sa birch tree to, ah. Yung
Yung gatas. Ayun, imported yata ito eh. Magkano sir? 42 po. 42. May bawas pa yun? Mayroon pa, pero Meron konti pa. na lang. Konti na lang. Pero at least may bawas. Opo. Basta sure buyer no sir? Opo. Ano to sir? Lalaki no? Lalaki po. Mga ilang buwan na yan sir? Mga taon na po. Taon na rin yan? Opo. Okay, thank you sir. Okay. Ito. Ayun, yun kay sir. Eh dito tayo kay sir oh. Kaso hindi tayo makadaan, baka suwagin tayo nito. Sir, good morning. Para makita ka sa TV. Oo nga eh. At cellphone. Ayun oh. Yung manager. Ayun pala si sir may-ari. Magkano dito sir sa ganito? Yun ang maaari. Takahawak lang itong kabayo. Ayun, taga Tinatanong mo kung magkano, 50. 50. Oo, yun namin 52. Ayun ang 52. Oo. Ayun oh. Gawa lang kami mga nalulugi, hindi pwede ipawala. Oh. Mga tawad na yan. Ayun sir, 50, 52. Yun. Yun no. Bali 100 to, yung dalawa. Puro lalaki to sir no? Para yung babae yan. Ay babae. Babae pala to. oh. Pangkata yan. Ay, pangkatay to. Ayun oh, ang lalaki nito. Pangkata din. Lando kabayo. So, sir, may bawas ba sir? Ay, pwede nga bawasan. Merong bawas, siyempre basta sure buyer. Yun, 27. Ito 27. Oo, yan. Ito mas Ang tawad na ron yan, 25 na tawad niya. Ayun. Ayaw ko ibigay. Ayun, may tawag ng Basta 25, 27. ayaw pa ibigay. Pero 27 ang Oo. presyo. Aragon po Ayun, sir. Aragon. Ito ang malaking tainga. Aragon. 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 Direct. Oh, mas bago. Aragon. Direct tayo. Malaking tainga. Ah, direct ka na. Ayun. Ito si sir pala may-ari. Anong pangalan niya sir? Amang Mendoza. Amang Mendoza. Si Sir Amang Mendoza. Thank you sir. Thank you. Okay. Ayun, ayun oh. Ayun. Ang lalaki nito oh. Sa pagbakulot yun. Ayun. Sa pagbakulot nang natitira. Ayun oh. Ang laki nito oh. Parang ano to ah. Parang pang corn beef na to ah. Tandaan niya mga yan. Ito, sir. Magkano sir? Asan ba sir? Nilalayo ni sir eh. Ay, sayang naman. Ito. Sayang, hindi niya ano. Ito pa, ang lalak. Ito sir, sir magkano sir? Ha? Ibong ang kausapin. Si Bong, ayun o, una. Ayun ba, asa si Sir Bong, sir? Ayun ba yun? Si Sir Bong pala yun, sundan natin. Si Sir eh. Tibakam ka na. Sir Bong! Ano ba yan, Sir Bong? Paano ba yan? Nandito ka na. Magkano, sir? Pagka ganito, sir, magkano? Higit 90 sir. 90. Ano, mga 90... 92 sir. 92. Ang laki nito. Ano, sir? Anong lahi niyan, sir? Brahman sir. Brahman. Ayun. Ayun. Ah. Wag. Best friend tayo. Best friend tayo. Personada yata ulit. Ito sir, pagka ganyan naman sir. Ano lang sir, parang mistiso lang yan. May lahi rin. May lahi pero magkano pagka ganyan? Kulang siya sir, 95. 95 naman, medyo mas malaki to yung. Ang lalaki nung, anong tawag nyo dyan sir sa puyo? Yung ganyan? Yung batok sir? Oo, yung batok. Tawag nila sa Batangas, ano eh? Ano sir? Basong yata, ano ba tawag nila? Pasaw. Pasaw sa amin sa Ilocos. Anong tawag dito sir? Paso? Paso. Ayun sa Ilocos, paso pala tawag dyan, oh, yung batok oh. Kasi tinitingnan daw yan sir no, pagka ganyan magandang klase daw. Pagbulog sir, pagbulog lang. Ah, pagbulog. Pag ganitong kapon. Pag kapon medyo ano na siya sir. Lilit na. Ah, pag ano pala yun, pag lalaki pala na ano, pang barako, ganun pala yung malaki. Ito sir, sa inyo pala to sir? Hindi na sir. Hindi ito. Ito sir. Yung daw. Ito dalawa. Ito. Magkano to sir? Sa kanya dan sir. Ay, ito pala yung sa inyo sir. Mahigit 100 na to. Mga ilan sir yun? 110 sir. 110. Ayun, oh, ang laki nito. Mga ilang kilos to sir? 300 kilos na to mga ka-Dudski oh.
Ano na yun sir? Yung dress weight na yun. So pag live weight, mga 600 na. Pucha. So yung mga kadunski, 600 kilos na to, pero 110 ang presyo. Ayun, dalawa yun oh. Ayun oh. Kapon naman yung isa. Kaya maliit yung ano niya, batok. Ano to sir? Pangkatay to sir? O, pangkatay na sir. Pangkatay na. Ayun oh. Ang laki oh. Flash natin yung number nila sir. Contact lang sir sa mga gustong bumili kay Sir Bong. From Ilocos sir? From Ilocos po. Sige sir, thank you. Okay. Ayos. Good morning sir. Anong pangalan nila sir? Anos ka doon? Anos Kadwa. From Baguio. Baguio. Ayun oh. Pang international. Pang international na tayo. Magkano kuha nyo sir? Doon sa mga, ito sir, mga nakuha nyo. Oo. Magkano sir? 75 each. 75 each na yan. Yang 3, Apat. 4, 3, 6, 5. ano sir tatak yun? AK. Ayun oh yung. So yung tatak na AK oh. Alan K daw. Pero mas makuha yung ilong tao, baw. Magkano to sir? Magkano ko ha? 75 each. 75 kada isa niya no. Ayun oh. Ang lalaki rin nito oh. So ibibiyahin nyo ng ano yan sir? Pabagyo. Ayun oh. Ito sir, Binibenta pa lang yan. Youth Sinta, brad. 80. Yan, Ayun. binibenta yan. Ito binibenta ito. 80,000. Ano to sir? Ilang taon na yan sir? Ito, hindi ko na alam kung ilang taon na. Siguro mga 5 taon na yun. Pero malaki na rin no. Ayan sir, Oo, tamad yung nag-alaga dahil payat. payat pa yan sir. Oo, payat pa yan. Pero Parang yung may ganun, hawak oo. mataba. Ayun oh, mas mataba yung may hawak. Pero parang malaki na pala no. Malaki yung tingin mo, pero yung Payat. pagkatay mo yan, yung katawan, mahina sa timbang. Ayun oh, magaling talagang kumilatis na si sir. Akala ko mataba na yan no. Huwag mong tinitingnan. Hindi, kagaya rin sa atin, mga lalo na sa babae, ganun ba? Ganun ang pagbili namin dito. Ayun oh. Kung baka sa yung mga Aramina, mga ganyan. Arami yun. Yun ang ano. Grabe. Ayun, ito sir, ano to sir? Ay, di na sa alam. Magagalit. Ito sir, 80,000. 80,000. Patawad, pero May bawas. May bawas. Ayun oh. Meron ba binibenta sir na iba? Ito sir, kayo. sir. Yan. Pambenta yan. Oo, pangbenta. Magkano to sir? 140 yung dalawa. 140 yung dalawa. Ay, ito dalawa. Oh, yung dalawa. 70 yung Partida yan. partida, dalawa. Ayun, okay to. Mas mura to. Tsaka mas mataba to sir no? Oo, mas maganda. Ito mas mataba oh. Ayun no. Pasali ka mo ta. Ganyan ang mga special dito, yung mga sexy. Ayun no. Quality yung mga kanya. Quality to nga oh. Mga ilang taon na to sir? Ay, mga bata pa mga yan. Sabi mo na, mga 3 years. 3 years yun oh. Pangkatay na to sir. Pangkatay. So 140. May bawas ba sir? Oo. Meron pa siya. Patawad. Ayun. Patawad yung patawad. Patawad pa, may patawad oh. So yung mga kaduski, sabi ni sir, dati pala per kilo rin pala ang bentahan. Parang running rate na dati. Pero ngayon bultuhan na. Parang baboy din pala sir dati no. Ngayon hindi na. Kumbaga tansyahan, bultuhan na. Galingan na yung pagpili niya. Oo. Thank you sir. Sige, Pogi. Meanwhile, Ito, ang laki oh. Sir, magkano kuha nyo sir? Ha? Ibibenta nyo? Ah, magkano sir? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Hindi marunong mag-Tagalog? Ayun oh, lapitan natin. Doon. Ayun oh. Sayang naman yun. It was at this moment that he knew. He fucked up. Delikado yun mga kalunski. Ayun, delikado. Dito tayo. Ayun oh, dito naman tayo sa may kalabaw. Ayun, ang daming kalabaw dito mga kalunski. Ayun oh.
Kalabaw dito. Meron din baka dito. Ayun oh. So yan, dito tayo kay sir. Sir, good morning. Magkano sir? Benta nyo? 180 yung dalawa boss. 180 dalawa to. Ayos oh. 180. Pangkatay yan sir. Panggata oh. Pangkatay no? 180. May bawas ba sir? Wala na, ang tawa dito 165. Pero ayaw. Ayaw pa rin may-ari. Oh, so sagad 180 dalawa. 180 talaga. 180 dalawa. Ayun ah. Ayos. So yung mga kaduski 180. Sagad na. Thank you sir. Ayos. Ayun oh. Sir, kanino to mga to sir? Sa may-ari. Sa may-ari. Siyempre, sa may-ari no. Sa kanya, sa may-ari. Sa may-ari, siyempre. So yung mga kaduski, ito yung mga Lahat ng mga kalabaw na bibili ni Kagawad, tong bus namin, pupunta sa Magaldan. Mangaldan. Kaya tignan yung mga kalabaw na binibili niya, gaganda. Ayun no. Plus lang kami niya, sir. Pangkarne no. Ayun no. Kaya Kasi kung gusto niyo bumili ng karne ng kalabaw, punta ka lang sa Magaldan, nandun na mga tapa, pinapaitan, nandun lahat sir, mga klase ng klase ng ayun no. kalabaw. Ito mga to sir. Lahat na yan. Lahat ng mga nandyan na mamarkang BJ. BG. O pati sa Ordaneta po, mga GCO, gaganda mga karne ng kalabaw dito. Ayun no, mga BG pala kila sir yun. Oo, yan sir, yan. Partida yan sir. Sir, yung partida sir. Oo. Ano ibig sabihin? Dalawa. Oh, dalawahan. Yung number 18 at saka number 19 sir. Ito mga kaduski oh, dalawa. 160 yan oh. Ang lalaki niyan. Ayun oh. So yung mga kaduski, ito mga kalabaw, dadalhin pala sa Mangaldan. Sir, galing ano? Galing sa Bila po mga Isabela. kalabaw. Silang may-ari sir. Oh, sir. Ayun. Kaya Ayun. itong bus namin dyan, bus namin si Ayun. Victor Garcia po. GCO, yan. Pagka ganun sir, magkano? Yung ganun. Ay, mahigit 60 yan sir. 65 pataas. Yan. So yun. Big buyer natin na kalabaw. Ayun si Sir Benji. Nandun naman ang kalabaw niya sir, dami doon. Nandun naman, banda ron. Tapa sir, first class na tapa. Ayun si Sir Benji. Oo. Ito pala si Sir Benji. First class na tapa sir, first class na tapa. So nakakuha na tayo ng idea ng presyohan dito sa Kalabaw. Galing kay Sir, ay kay Kagawad. Sir, thank you. Okay, sige. Okay. Dito naman tayo kay Sir, tanong natin, nabili. Sir, nabili niyo sir, binibenta niyo? Nabili? Nabili. Alin sir? Yung Kalabaw sir, kanina yan? Ay, hindi sa akin yan, sir. Ay hindi. Alin nung nabili niyo sir? Yung baka lang. Yung baka. Oo. Magkano yun sir? 30, sir, ang bili ko na. At 30 yung ganyang klase. Ayun mga kaduski. Ay lang na siya. Pangkatay, 30. 30,000. Ayun no. Ito sir, sa inyo sir? Oo, nabili na rin niya. Sir yung nakabili. Ay, nabili nyo rin to. Magkano to sir? 18 ba, sir? 18. Ayun no. Nahihiya eh. Ayaw pang sumakay. Yan, sakay ka na. So yun, 18 yan no. 18. Maliit. Yung maliit. Yung malaki sir, hindi sa inyo yan. Hindi, sir, binili yata ng ganyan, sir. Magkano yan sir? Isibin yata, kasama namin. 47, ito pala. Ito pala 47, ito malaki. Ayan oh. 47, ganyan nakalaki. Pagka baka yan, medyo doble na yun sir no. Ayun, para mas mura ang Kalabaw. Ayun. Ayun, thank you sir. Okay. Ito sir, magkano sir? 37 po, sir. 37, ganito. Ano, Brahman din yan sir? Tagalog. Hindi, Tagalog to no. 37, mga ilang buwan na to sir? Taon na to, may isang taon na po. Ah, mahigit isang taon na pala to, 37 no. May bawas ba sir? Meron pa, siyempre. Laging may bawas. Basta sure buyer. Sige sir, thank you. Sige oh. Yan, nagkakarga na sila. Yan, biyahe na yan ng iba't ibang lugar. Batangas, Baguio, Nueva Ecija. Yan. Malayo na mararating ng mga baka na yan. Paano masabi? Tanungin natin sila sir. Sir, saan ba biyahe nyo sir?
Mangaldan. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ito pala ano. Kalabaw pala to. Ayun Mangaldan lang pala to kasi kalabaw. Kasi doon ang maraming bentahan ng ano. Kalabaw, mga karne ng kalabaw no sir? Oo. Ayos. Saan pa biyahe nito sir? Yan lang sir, Ordaneta. Ordaneta naman to. Ayos. So yung mga kadunski sabi ko na nga ba, lalayo pa. Sinabi ko malalayo, mga natanong natin malalapit. Ito kaya sir? Ito sir, saan biyahe? Bulacan, yun nakadali rin tayo ng malayo. Ayun sa Bulacan yan, Bulacan. Meron din mga biyaheng Batangas sir, di ba? Baguio meron din Bulacan, Mangaldan. Yun yung boss namin, sir. Ayan, ito pala sila sir, bossing. Ako boss, manager Ayan, namin. ito ang bossing natin sir, si sir. So yung mga kadunski, sabi ko na sa inyo maraming mga biyaheng Bulacan, malalayo pa Bulacan, Maynila, Batangas. Batangas, May rin, Nueva Ecija. Nueva Ecija, Malasike, Liko, at saka Baguio. Davao, livestock pa ang malakas dyan. So yun mga kadunski. Ayos, thank you sir. Okay. So yung mga kadunski malalayo pa yung mga biyahe ng mga yun. Ayan, kinakarga na. May malayo, may malapit. So sa mga gustong bumili ng baka dyan, basta agahan nyo lang para para ayos. Ayun si sir meron ding dito mga yung mga herbal herbal, meron po tayong herbal. Ayun. Opo, moringa herbal. Moringa, Masakit ayun. yung likod, baywang, rayuma, Ayun. mabisang gamot po ito. Salamat Ayos. po, galing Davao. Galing Davao. Ayos. Salamat po. So yun mga kadunski, nakaikot na tayo mga kadunski. Nakita nyo naman, sobrang dami ng kalabaw sa baka rito mga kadunski. Ang lalaki, saka ang dami iba't ibang klase at breeds ng mga baka rito at kalabaw. Baka lang pala, hindi natin alam kung anong breeds ng mga kalabaw. Yung mga presyohan, base sa mga natanong natin. Yung mga iba, natatanong natin doon sa direkta, yung iba doon sa mga nabili nila. Kasi late na naman tayo mga kadunski. Kasi dapat maaga kapag gusto mong makita yung mas marami. Saka tuwing Sunday pala, mas marami mga kadunski dito. So kung bago ka lang sa aking channel at gusto pa malaman kung saan pa mga bentahan at tiyanggian ng mga hayop na pwedeng alagaan at pagkakitaan, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So till my next vlog, salamat sa mga solid kadudski natin dyan, sa mga magigiting nating Par, nasa na yung kasama niya, par? siyempre sa mga magigiting nating mga seller at buyers ng mga hayop dyan, mga pets. Thank you sa pag-accommodate sa atin pagka bumibisita tayo sa mga tiyanggihan at bentahan ng mga hayop. Saludo ako sa inyo mga ka-dudski natin, mga seller at buyer. Thank you. So, till my next vlog, thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga ka-dudski. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.